Ilaw ng tahanan. Ah. Minsan napupundi. Minsan Pero pwede nawawala ng namang kuryente. palitan. So ayun mga kasapot, nandito na nga tayo sa Tondol Beach. Ayan. So kakapark lang namin ng motor namin. Andito si Madam Beautiful. Ayan po. Oh. Siya na daw bahala dun sa parkingan namin. So ano, mga kasapot, bali pasyalin natin yung ganda dito sa Tondol Beach dito sa Anda. I love it, yes. Kasama natin yung mga team sapot. Ha? Pagpapadal kita. Ano? Padel. Paddle? Paddleboard. Ay, pwede ba yan? Sasagon kita. Pagsasagwan mo ako? Oh, tapos hulog guys. Sinaulo. So ayun mga kasapot, simulan na natin yung paggagala dito sa Tondol Beach. Kasama ko si Founder Sapot. Tara Founder, samahan mo na ako. Let's go. Oh, ayan si Imar, the lover boy. Jesus. Sad boy. Ay, sorry, sad boy. Si sad boy daw kano. Saan nga ito? Ah, Saan nga ito? Tondol Beach. Tondol. Oo. Ay dito tayo sa entrance rin ah. Diyan naman kayo sumushortcut. Ayan mga kasapot. Oh. Ay, dito na ako. Ayan na, Tondol Beach. I love it, yes. Sapot. Ayan si Ligaya. Tara Ligaya, diretso na, lakad na. Boom! Ayan mga kasapot. Nyak ni Ligaya na. Dito mga tatagpuan yung patay na dragon. Oo, dito. Ano lakay? Dito Patay na matatu- dragon. Ah, saan? Dito. Naputulan ng pak. Naisakto tayong walang masyadong tubig, no? Ayan na. Ang met silaw ka nung titirabi. Ayan, maganda dun, no? Ano yun? Pwedeng, mabal na magtulag to, Jai? Awan unay danom ni. Tignan mo dun, oh. Ang sweet nila, oh. Hindi ko nasurusuruan ni man. Awan unay danom, garot. Ayan, mga kasapot na isakto na walang masyadong tubig dito sa paggagala natin dito sa Anda Tondol. Ayan, no? I love Tondol Beach, Anda, Pangasinan. Ayan mga kasapot. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, maganda po talaga dito. Naisakto lang na walang masyadong tubig. Kamat. Kaya Jay, kuha lang. Mano-mano. Ito yung four wheels ko. Nasaan? Ayun, sakay na pre. Pre, sakay. Tricycle! Tricycle. Ayan mga kasapot. Dead end na pala to eh. Bada doon, ang dami pala. Cottage kompleto, solar din yung ilaw nila dito. So never na wawalan ng kuryente. Ayan. Maliligo tayo hindi. Dito ka lang makakita. Saan ka maliligo upuan. dito? Wala Tignan mo, nga walang masyado. tubig oh. Dito ka makakita may upuan no, sa gitna ng dagat oh. Sabi mo hindi gaya ng ilaw ng tahanan nila. Minsan napupundi. Ay, Pwede yung, namang ano, yung ilaw dito, Hindi naman. hindi namamatay kasi solar. Hindi katulad ng tahanan nyo. Ilaw ng tahanan. Ah, Minsan napupundi. minsan Pero pwede nawawala ng namang kuryente. palitan. Pero napaay. Si Sad Boy, Sad Boy. Hanyari sa'yo, Sad Boy. Binigyan mo ng regalo pag uwi iyak. Kamustahin mo naman, shout out mo siya. Hindi, huwag ka magbabanggit ng pangalan. Sabihin mo lang yung nararamdaman mo. Oh. Kasi pagkakataon mo to. Pagkakataon mo sabihin sa kanya. Wala ka na nararamdaman sa kanya. Tanggap mo na. Ha? Huwag ka kulangot ng kulangot. Ah. Tanggap mo na. So, salamat na lang. Salamat. Sa araw na hikis. Hikis na siya sa buhay mo. Cross pa. Ajay. Jay, Nai-timing Madam Joyce, no? Walang tubig. Hindi ako naka-live. Nagpa-vlog lang ako. Kami binangkay ta pakura lang. Kung kami siya pasing pakura. Pag-warming lang yun. Bibig na dami yun. Kararagyan lang kayo Oh. ng mami. Ay, hindi ko na ako.